guys, wala kasi ako may vlog. Di na ako magbablog ng mga reels content. Tama si Bisaya manalili kasi thumbnail nga. Kasi binasa ko na maayos yung sa message sa Gmail ko. Thumbnail nga siya. So today, kumuha ko sa labas ng order ng KFC worth of 24 real. Guys, yung 24 real dito is siguro nasa 300 pesos sa Pinas. Eto. Meron siyang Pepsi. Here is the Pepsi. KFC. Meron siya laman na 2 chicken saka isang tinapay buns. Yan. So, I don't know what this one. Rice. Salata, salad. Meron siyang salad. Pero nagluto na akong noodles kasi gutom na. Mukbang KFC. Yan, salad. So, pagkakain ko is gusto ko na matulog, sakit ng likod. Malapit na ako umuwi, March. Natapusan ng March. Dati gusto ko dito pero okay na may amo ko, mabait. Siyempre may mga dapat kang iwasan. November pa lang nagpaalam na ako para makakuha sila, pero yung katulong kasi 2 buwan. Dapat January dumating na yung kapalit ko. Ewan po. Ngayong February lang ata sila kumuha ng kapalit ko. May ketchup pala 2. Pag-uwi ko sa Pinas, gusto ko mga inasal. Ngayon lang ako nakapagsalta ng ganito na kasi solong-solo ko dito eh. Ito na kami sa nilipatang bahay. Stock room to. Ayan siya. Malaki. Malaki siya. 3rd floor doon ang kwarto ng katulong ko. Namin. Gutom talaga. Gusto ko parang gusto ko mag-live mamaya sa YouTube. Hindi ko alam kakayanin ko kasi parang gusto ko na matulog. Mailbox yung in-order. Ano pala dapat sinabi ko is snack box. Para yung salata is yun yung chips. Sabi ko, maanghang. Wala maanghang to.
Masarap lang pag maanghang. Yung salad nila, ano, repolyo, carrots, tapos mayonnaise. Masarap na may konting room. Lalaba pa akong damit ko matapos mo lang kumain, hindi ako makapanik agad.